ng kabundukan ng Sierra Madre sa isang baryong halos hindi na mahanap sa mga lumang mapa. Naroon ang tahimik ngunit misteryosong nayon ng San Isidro. Napapaligiran ito ng makakapal na puno, ilog na tila may sariling bulong at mga damuhang sumasayaw sa bawat haplos ng hangin galing bundok. Sa umaga, tila payapa ang buong lugar. Mga batang naghahabulan sa pilapil, magsasakang tanga ng araro at mga inang nakaupo sa lilim habang naghihimay ng gulay. Ngunit pagsapit ng dapit hapon, kapag ang araw ay unti-unti nang nilalamon ng mapulang ulap, nag-iiba ang anyo ng baryo. Ang mga pinto ay isa-isang nagsasara. Ang mga ilaw ay agad sinisindihan. At ang matatanda ay nagsisimulang magdasal, sapagkat sa likod ng ganda ng kagubatan, may isang lihim na henerasyon na ang kinatatakutan ng mga taga San Isidro. Ang gubat ng puting baging. Ayon sa matatandang alamat, ang pusod ng kagubatang iyon ay tahanan ng mga nilalang na hindi tao, hindi hayop, kundi mga sinaunang tagapagbantay ng dilim. Ang mga puting tikbalang. Hindi sila tulad ng karaniwang tikbalang na kinatatakutan sa mga kwentong bayan. Ang mga puting tikbalang ay mas matangkad, mas maputi kaysa buwan, at may matang kumikislap na tila pilak sa gabi. Sila raw ang mga anak ng sinaunang sumpa, isinilang mula sa pagkakaisa ng mahika ng lupa at galit ng kalangitan. At ang kanilang hari, si Haring Albino, ang pinakamakapangyarihan sa kanilang lahat. Ngunit sa kabila ng mga kwentong ito, may isang dalagang dumating sa San Isidro na tila isinilang upang burahin ang lahat ng takot. Ang kanyang pangalan ay Tena. Dumating siya isang umaga ng Mayo, sakay ng lumang karwaheng hinihila ng kabayong kulay abo. Walang nakakakilala sa kanya. Wala ring nakaalam kung saan siya nagmula. Kasama lamang niya ang isang matandang babaeng Kuba na nagngangalang Aling Sabel, na nagsabing pamangkin niya si Tena at maninirahan na sila sa lumang bahay malapit sa paanan ng gubat. Ngunit nang unang makita si Tena ng mga taga-baryo, natigilan ang lahat. Taglay niya ang kagandahang hindi may paliwanag ng salita. Ang kanyang balat ay makinis at mapusyaw na tila hindi kailanman naarawan. Ang kanyang buhok ay mahaba, itim at kumikislap na parang hinabing gabi. Ang kanyang mga mata ay kulay ambon bago bumuhos ang ulan, malalim, malamlam, ngunit may lihim na hindi mabasa. Sa bawat hakbang niya, tila humihinto ang paligid. Ang mga binatay agad na bighani. Ang mga babae na may napuno ng paghanga at inggit, maging ang matatanda na sanay na sa takot at pagdududa ay napapabuntong hininga sa tuwing siya'y daraan. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may isang bagay na hindi mawari. Hindi kailanman nasilayan si Tena sa ilalim ng matinding araw. Tuwing umaga lamang siya lumalabas kapag mahina ang liwanag. At pagsapit ng tanghaling tapat ay tila naglalaho siya na parang usok. Hindi rin siya kailanman nakita ng sino man na tumatawid malapit sa simbahan, at kapag tumutunog ang kampana tuwing Angelus, napapansin ng ilan na siya'y biglang tumitigil, tila inuusig ng tunog. Sa simula, binaliwala ito ng mga tao. Marahil, sabi nila, mahiyain lamang. Ngunit hindi lahat ay madaling malinlang. May isang binatang nagngangalang Inigo, anak ng pinakamagaling na mga ngaso sa baryo, ang unang nakapansin na may kakaiba kay Tena. Si Inigo ay hindi tulad ng ibang kalalakihan. Hindi siya agad nagpadaig sa kagandahan. Lumaki siyang matapang, matalas, at sanay makinig sa bulong ng kalikasan. Sa murang edad, tinuruan siya ng kanyang ama hindi lamang mangaso kundi kumilala ng mga nilalang na hindi dapat nilalapitan. At nang una niyang makita si Tena sa tabi ng balon,
May naramdaman siyang kakaibang lamig. Hindi takot, kundi babala. Napakaganda niya. Wika ng kanyang kaibigang si Cardo habang nakatitig sa dalaga. May mali, sagot ni Inigo. Ano namang mali sa isang anghel? Hindi sumagot si Inigo. Sapagkat sa isang iglap, nang tumingala si Tena mula sa timba ng tubig, nasilayan niya ang refleksyon nito sa tubig. Hindi mukha ng dalaga ang kanyang nakita, kundi anino ng isang puting nilalang na may mahahabang tainga at matang tila apoy na nababalutan ng hamog. Napaatras si Inigo. Ngunit nang kumurap siya, normal na ulit ang lahat. Si Tena ay nanatiling maganda, maamo, at tila walang bahid ng kasamaan. Mula noon, hindi na mapakali si Inigo. Sinundan niya minsan si Tena isang dapit hapon nang makita niya itong naglalakad papunta sa gilid ng gubat ng puting baging. Palubog na noon ang araw at ang buong paligid ay nababalutan ng ginintuang dilim. Tahimik ang dalaga habang naglalakad, walang lingon, walang kaba, na tila ang kagubatan mismo ay kumikilala sa kanya. Nagtago si Inigo sa likod ng mga puno, maingat na sumusunod. Habang papalalim ng papalalim si Tena sa gubat, napansin niyang tila nagbabago ang paligid. Ang mga punong dati tahimik ay waring yumuyuko. Ang hangin ay lumalamig at ang mga ibon ay biglang tumahimik. Hanggang makarating si Tena sa isang malawak na bahagi ng gubat na hindi pa nakita ni Inigo kailanman. Sa gitna nito ay may bilog na lupaing natatakpan ng puting damo. At sa gitna ng bilog, isang dambuhalang puting kabayo ang nakatayo sa ilalim ng punong balete. Ngunit hindi iyon ordinaryong kabayo. Unti-unti itong tumayo gamit ang dalawa paa. Humaba ang katawan, lumawak ang dibdib, at lumitaw ang anyo ng isang puting tikbalang. Napakaganda ngunit nakakatakot. Ang nilalang ay may puting balahibong kumikislap na tila pilak, mahahabang bias at koronang yari sa buto at sanga. Lumuhod si Tena. Amang hari, bulong niya. Nanigas si Inigo. Ang kanyang puso ay tila piniga ng takot. Amang hari, iisa lamang ang ibig sabihin noon. Hindi si Tena simpleng dalaga. Siya ay anak ng hari ng mga puting tikbalang. Panahon na, umalingaw-ngaw ang boses ng nilalang, malalim at parang kulog sa kailaliman ng bundok. Malapit nang matupad ang sumpa ng ating lahi. Hindi pa po handa ang baryo, sagot ni Tena, bakas ang lungkot sa tinig. Hindi baryo ang mahalaga. Ang mahalaga ay ang iyong pagbabalik. Ikaw ang susunod na tagapagmana ng ating kaharian. Napayuko si Tena. At paano ang mga tao? Mga tao? Umalingaw-ngaw ang malamig na halakhak ng hari. Sila ang dahilan kung bakit tayo nagtago sa dilim. Sila ang sumunog sa ating kaharian noon. At sa pamamagitan mo, muli nating aangkinin ang lupaing minsang atin. Sa pagkakataong iyon, nakatapak si Inigo sa tuyong sanga. Kraak. Biglang tumahimik ang buong kagubatan. Lumingon si Tena. Ang kanyang mga mata, na dati kulay ambon, ay naging maputing kumikislap. Inigo! Bulong niya. At sa unang pagkakataon, nakita ng binata ang tunay na anyo ng dalagang kinagigiliwan ng baryo. Hindi siya halimaw, ngunit hindi rin tao. Sa likod ng kanyang likod ay sumibol ang mahahabang hibla ng puting balahibo at ang kanyang anino ay naging anyo ng isang mahiwagang nilalang ng kagubatan. Tumakbo ka, sigaw ni Tena, ngunit huli na. Umalingaw-ngaw ang sigaw ng haring puting tikbalang at mula sa kadiliman ng kagubatan ay nagsilitawan ang 12 dosenang matang kumikislap.
Ang mga tagapagbantay ng kaharian ay nagising at nagsimula ang unang gabi ng pagbubunyag ng lihim ni Tena. Nang sumigaw si Tena, ang buong kagubatan ay tila nabuhay mula sa isang napakahabang pagkakahimbing. Umalingaw-ngaw sa pagitan ng mga punong kahoy ang mabibigat na yabag, kaluskos ng mga sanga, at mababang ungol ng mga nilalang na noon lamang nasilayan ni Inigo sa kanyang pinakamasamang bangungot. Sa bawat sulok ng kadiliman ay sumisilip ang mapuputing mata. Hindi iyon simpleng liwanag, iyon ay mga matang nag-aantabay. Napatras si Inigo habang maring hawak ang gulok sa kanyang baywang, ngunit dama niyang walang silbi ang bakal laban sa mga nilalang na iyon. Ang kanyang dibdib ay halos mabiyak sa lakas ng pintig ng puso, subalit pinilit niyang manatiling nakatayo. Sa gitna ng bilog na damuhan, nanatiling nakatindig ang Haring Puting Tikbalang, si Haring Albino, na tila isang sinaunang Diyos ng gubat. Ang kanyang anyo ay nakakatindig balahibo, kalahating kabayo, kalahating nilalang ng kapangyarihan, at buong-buo ang presensyang kayang lumamon ng tapang ng kahit sinong mortal. Isang tao, umugong ang kanyang tinig sa sagradong lupain. Mula sa likod ng hari ay isa-isang lumabas ang kanyang mga kawal. Mga puting tikbalang. Mas maliliit sila kaysa hari, ngunit sapat upang magmukhang mga bangungot na isinilang sa hamog. Ang kanilang mga bias ay mahahaba, ang kanilang mga ngipin ay tila yari sa pinakinis na buto, at ang kanilang mga buhok ay mistulang hinabing hibla ng buwan. Napatras si Inigo ng isa sa mga ito ang suminghot sa hangin. Nakapasok siya sa teritoryo. Bulong ng isa. Dapat siyang mamatay, sabi ng isa pa. Ngunit bago pa man sila makalapit, mabilis na humarang si Tena sa pagitan nila at ni Inigo. "Hindi!" sigaw niya. Nayanig maging ang hangin, napatigil ang mga bantay, maging si Haring Albino ay tila nagulat. Siya ay walang alam, sabi ni Tena, baka sa tinig ang pagsusumamo. Hindi niya sinasadyang makita ito. Ngunit nakita niya, sagot ng hari. At ang sino mang taong makaalam sa lihim ng ating kaharian ay hindi maaaring payagang mabuhay. Nanigas si Inigo. Ngayon lamang niya tunay na naunawaan ang panganib na kanyang sinundan. Ang dalagang ilang araw niyang pinagmamasdan sa baryo ay hindi lamang mahiwaga. Siya ang tulay sa pagitan ng mundo ng tao at ng lahing matagal nang itinuturing na alamat. Amang hari, muling wika ni Tena, ngayon ay mas mariin. Ako ang nagdala sa sarili ko sa baryo. Ako ang sumunod sa inyong utos. Ako ang nagkubli sa gitna ng mga tao. Kung may pagkakamali, akin iyon. Ngunit huwag siya. Tahimik ang kagubatan. Maging ang hangin ay tila nakinig. Dahan-dahang lumapit si Haring Albino kay Tena. Sa bawat hakbang niya, ang damo ay namumuti at ang lupa ay tila nilalamig. "Tena," bulong niya, ngunit ang tinig niya ay mas mapanganib kaysa sigaw. "Ikaw ang anak ng dugong Maharlika, ang susunod na tagapagmana ng trono ng Puting Baging. Hindi ka isinilang upang maawa sa tao." Bahagyang nanginig si Tena. Ngunit hindi siya umurong. "Ako rin po ay may puso. Sa unang pagkakataon, may dumaan na kakaibang anyo sa mukha ng hari. Hindi galit, kundi isang mabigat na alaala. Ang iyong ina rin ang nagsabi niya noon." Napatingin si Tena. Pati si Inigo, sa kabila ng takot, ay napako sa narinig. Ang kanyang ina. Hindi kailanman binanggit ni Tena sa baryo ang tungkol sa kanyang pamilya, at maging si Aling Sabel ay tikom ang bibig. Ngunit sa simpleng pangungusap na iyon, tila may pinto sa nakaraan
na bahagyang nabuksan. Ang iyong ina, patuloy ng hari, ang dahilan kung bakit humina ang ating kaharian. Sa mga mata ng hari ay sumiklab ang mapait na poot. Minahal niya ang isang tao. Umalingaw-ngaw ang bulong sa paligid. Ang mga bantay ay tila nabalisa at si Tena ay napahigpit ang paghinga. Iyon ba ang totoo? Mahinang tanong niya. Hindi agad sumagot ang hari, ngunit sapat ang katahimikan upang maging kasagutan. Sa sandaling iyon, tila may kung anong nabasag sa loob ni Tena. Ang buong buhay niya ay lumaki siya sa piling ni Aling Sabel, tinuruan ng mga lihim, inihanda para sa isang kapalarang hindi niya pinili. Sinabi sa kanyang ang mga tao ay mapanlinlang, malupit at dapat katakutan. Ngunit bakit ang sarili niyang ina, isang reyna ng kanilang lahi, ay umibig sa isang mortal? At bakit ito itinago sa kanya? Nasaan siya? Tanong ni Tena, nanginginig ang tinig. Patay na, malamig na tugon ng hari. Pinili niya ang tao kaysa sa kanyang dugo, at ang kapalit ng pagtataksil ay kamatayan. Nanlamig ang buong katawan ni Tena, si Inigo na may tila tinamaan ng kidlat. Sa unang pagkakataon, nakita niya hindi lamang ang lihim ni Tena, kundi ang kalungkutan nito. Hindi halimaw ang nasa harapan niya, kundi isang anak na lumaking walang buong katotohanan. Biglang umugong ang hangin, may paparating. Mula sa kailaliman ng kagubatan ay dumating si Aling Sabel, ang matandang kuba mula sa baryo. Ngunit sa gabing yon, nawala ang kanyang pagkakakuba. Tuwid siyang naglakad, suot ang balabal na yari sa mapuputing balahibo, at ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kulay pilak. Hindi siya simpleng matanda, siya ang dating tagapag-alaga ng reyna. At sapat na ang katotohanan para sa isang gabi, marin niyang sabi. Sumisingit ka na naman, Sabel. Malamig na wika ng hari. Dahil muli mong inuulit ang pagkakamali mo. Nagkaroon ng tensyon sa paligid. Maging ang mga bantay ay hindi gumalaw. Lumapit si Sabel kay Tena at marahang hinawakan ang balikat nito. Hindi pinili ng iyong ina ang kahinaan, bulong niya. Pinili niya ang kapayapaan. Kasalanan iyon, sigaw ng hari. Hindi, sagot ni Sabel. Kasalanan mo ang pagpatay sa kanya. Nayanig ang kagubatan. Nanlaki ang mga mata ni Tena. Amang hari. Ngunit hindi na tao o ama ang nakita niya sa sandaling iyon, kundi isang hari na nilamon ng galit. Dalhin ang binata, sigaw ni Haring Albino. Sa isang kisap mata, sumugod ang mga bantay. Ngunit bago pa nila maabot si Inigo, isang nakakasilaw na puting liwanag ang sumabog mula kay Tena. Napatras ang lahat. Mula sa kanyang likod ay sumibol ang mahahabang hibla ng liwanag na tila pakpak na gawa sa ulap at buwan. Ang kanyang buhok ay tila humaba sa hangin at ang kanyang mga mata ay naging kumikislap na pilak. Hindi siya ganap na tao. Hindi rin ganap na tikbalang. Siya ay kakaiba. Isang nilalang na hindi pa kailanman nakita ng kanilang lahi. Napaatras maging si Haring Albino. Ang dugo ng dalawang mundo, bulong ni Sabel. Hindi na nagaksaya ng sandali si Tena. Hinawakan niya si Inigo sa kamay. Tumakbo tayo. At sa isang iglap, tila hinigop sila ng kagubatan. Sa ilalim ng puting buwan, tumakbo sila sa pagitan ng mga puno, habol ng mga sigaw, yabag, at galit ng isang haring hindi handang mawala ang kanyang tagapagmana. Ngunit habang tumatakbo, iisa lamang ang malinaw kay Inigo ang dalagang inakala niyang panganib. Siya rin pala ang susi sa isang mas malaking digmaan.
At sa gabi ring iyon, nagsimulang mabunyag ang sinaunang lihim ng dugo ni Tena, dugong maaaring magligtas o tuluyang sumira sa parehong mundo. Sa ilalim ng malamig at maputlang liwanag ng buwan, rumaragasa sa kagubatan sina Tena at Inigo na tila hinahabol hindi lamang ng mga nilalang ng dilim kundi ng mismong kapalaran. Ang mga sanga ay humahampas sa kanilang mga braso, ang damoy tila kumakapit sa kanilang mga paa, at ang hanging dumaraan ay may dalang mga bulong na hindi maunawaan ni Inigo. Ngunit si Tena ay tila hindi naliligaw, bagkus habang papalalim sila sa bahagi ng gubat na hindi kailanman narating ng mga tao, mas lalo siyang nagiging isa sa dilim nito. "Dito!" Sigaw niya habang hinihila si Inigo sa pagitan ng dalawang dambuhalang puno ng balete na tila likas na bumuo ng isang lihim na tarangkahan. Pagkapasok nila, biglang tumahimik ang paligid. Nawala ang yabag ng humahabol, nawala ang ungol, nawala maging ang hangin. Napahandusay si Inigo sa damuhan, habol ang hininga, pawis na pawis, at halos hindi maunawaan kung paano sila biglang nakalayo. Ano itong lugar na ito?" hingal niyang tanong. Dahan-dahang bumitiw si Tena sa kanyang kamay. Ang puting liwanag sa kanyang katawan ay unti-unting humupa at muli siyang nagmukhang dalagang nakita ng baryo, ngunit hindi na may tatangging may kakaiba na sa kanyang anyo. Mas malinaw ngayon ang kanyang misteryo, mas mabigat ang kanyang presensya. "Ang santuwaryo ng ina," sagot niya. Napatingin si Inigo sa paligid. Ang lugar ay tila hiwalay sa normal na mundo. Ang mga puno ay kulay pilak ang balat. Ang mga dahon ay kumikislap na tila maliliit na bituin. Sa gitna ng malawak na espasyo ay may malinaw na lawa. At sa ibabaw nito'y lumulutang ang mapuputing bulaklak na hindi nalalanta. Ngunit ang higit na nakatawag ng pansin ni Inigo ay ang rebulto sa gitna ng lawa. Isang babae, napakaganda, may mahabang buhok, matang mapayapa, at mga kamay na tila nakalahad sa pagitan ng dalawang mundo. "Tao siya," bulong ni Inigo. "Oh," sagot ni Tena. "Siya ang aking ina." Nanigas si Inigo. Lumapit si Tena sa gilid ng tubig at sa unang pagkakataon mula nang makilala siya ni Inigo, nakita niyang tunay itong nasasaktan. Ang pangalan niya ay Elena, mahina niyang sabi. Anak ng isang manggagamot sa baryong matagal nang nilamon ng panahon. "Siya ang minahal ng hari?" Umiling si Tena. "Hindi." Napatingin si Inigo sa kanya. "Siya ang nagmahal sa isang tao, sa tunay kong ama." Tila huminto ang mundo sa revelasyong iyon. "Hindi si Haring Albino ang aking ama sa dugo," bulong ni Tena. "Siya lamang ang hari ng lahing kumupkop sa akin matapos patayin ang aking tunay na ama." Nanlaki ang mga mata ni Inigo. At sa gabing iyon, isa pang lihim ang nabuksan. Ayon kay Tena, maraming dekada na ang nakalipas nang matagpuan ng kanyang ina, si Elena, ang isang sugatang lalaki sa gilid ng kagubatan. Ang pangalan nito ay Gabriel, isang mandirigmang tao mula sa angkan ng mga tagapagbantay, mga mortal na inatasang protektahan ang sangkatauhan laban sa mga nilalang ng dilim. Ngunit taliwas sa inaasahan, hindi pinatay ni Elena si Gabriel. Sa halip, inalagaan niya ito. At sa gitna ng digmaan sa pagitan ng tao at nilalang, may pag-ibig na umusbong, isang pag-ibig na ipinagbabawal, isang pag-ibig na isinumpa. Nang malaman ni Haring Albino ang kanilang relasyon, nilusob niya ang santuwaryo. Pinatay si Gabriel sa ilalim ng puting buwan at hinatulan si Elena bilang taksil sa kaharian.
Ngunit bago pa maagaw ng hari ang sanggol sa sinapupunan ni Elena, isinumpa ng reyna ang kanyang anak. Hindi sumpang kamatayan, kundi sumpa ng pagpili. Kapag sumapit ang 20 taon ng bata, bulong noon ni Elena ayon kay Sabel, magigising ang dugo ng dalawang mundo, at siya lamang ang makapipili kung alin ang maghahari, ang liwanag ng tao o ang puot ng puting baging. At ako iyon, mahinang sabi ni Tena habang nakatitig sa rebulto ng ina. 20 taong gulang ka na? Tanong ni Inigo. Tumango siya. At ngayong gabi ang huling gabi bago tuluyang magising ang aking buong kapangyarihan. Biglang naalala ni Inigo ang sinabi ng hari. Malapit nang matupad ang sumpa ng kanilang lahi. Hindi simpleng pagbabalik lamang ni Tena ang nais ng hari. Gusto niya itong gawing sisidlan ng paghihiganti. Bakit mo ako iniligtas? Tanong ni Inigo. Tahimik si Tena. Pagkaraan ng ilang sandali, saka siya sumagot. Dahil ikaw ang unang taong tumingin sa akin ng may pagdududa, ngunit hindi kasakiman. Hindi agad nakaimik si Inigo. Lahat sa baryo'y nakakita lamang ng muka. Patuloy ni Tena. Ikaw ang unang nakaramdam ng katotohanan. Sa simpleng salitang iyon, may kung anong nabago sa pagitan nila. Hindi na lamang takot ang naramdaman ni Inigo, kundi isang mabigat na pagnanais na protektahan ng dalagang nasa harapan niya. Hindi dahil siya ay maganda, kundi dahil siya ay nag-iisa sa laban na hindi niya pinili. Ngunit hindi nagtagal ang katahimikan. Biglang nagdilim ang langit, nawala ang buwan, at ang tubig sa lawa ay nagsimulang manginig. Natagpuan niya tayo, bulong ni Tena. Mula sa ibabaw ng lawa ay unti-unting nagkaroon ng anino. Hindi ito si Haring Albino, mas masahol. Lumabas mula sa tubig ang isang nilalang na balot ng itim na usok, may sungay na tila sirang sanga at matang kulay dugo. Si Morvain, bulong ni Tena, bakas ang takot. Sino siya? Ang unang general ng mga tikbalang at ang tunay na halimaw ng kagubatan. Ayon sa alamat, si Morvain ang pinakaunang nilikha ng sinaunang sumpa. Mas matanda pa sa hari, mas mabagsik, at matagal nang ikinulong ni Elena sa santuwaryo gamit ang kapangyarihan ng pag-ibig at liwanag. Ngunit dahil sa pagbabalik ni Tena, humina ang selyo. At kapag siya'y tuluyang nakalaya, sabi ni Tena, hindi lamang baryo ang mawawala. Lumakad si Morvain sa ibabaw ng tubig na tila hindi ito tunay na lawa, kundi salamin ng bangungot. Anak ng pinagsamang dugo. Ungol nito. Sa wakas, dumating ka rin. Humigpit ang hawak ni Inigo sa kanyang gulok kahit alam niyang wala itong saysay. Ngunit bago pa man makalapit si Morvain, biglang lumiwanag ang rebulto ni Elena. Mula rito'y lumabas ang tinig ng isang ina, mahina ngunit makapangyarihan. Tena, hanapin mo ang 3 bantay. Napuno ng liwanag ang santuwaryo. At bago sumapit ang hating gabi ng pulang buwan, huwag mong hayaang makuha ng hari ang iyong puso. Kasunod noon ay isang malakas na pagsabog ng enerhiya. Napaatras si Morvain at sa paanan ng rebulto, lumitaw ang isang lumang kwintas na may simbolo ng araw at buwan na pinagdurugtong ng isang ugat ng puting baging. Dinampot iyon ni Tena. Simula pa lamang ito, bulong niya. Ang 3 bantay? Tanong ni Inigo. Mga sinaunang tagapagtanggol ng sumpa ng aking ina, sagot niya. Kapag natagpuan natin sila, maaari nating pigilan si Haring Albino at si Morvain. Kung hindi,
Napatingin si Tena sa madilim na langit. Magiging daan ako ng katapusan. At sa unang pagtila ng liwanag, nagsimula ang mas mapanganib nilang paglalakbay. Ang hanapin ng 3 lihim na tagapagbantay bago tuluyang lamunin ng kadiliman ng anak ng 2 dugo. Nang tuluyang maglaho ang liwanag mula sa rebulto ni Elena, tila mas luminaw ang bigat ng kapalarang pasan ni Tena. Ang santuwaryo ng ina na ilang sandali lamang ang nakalipas ay naging kanlungan. Ngayon ay tila isang paalala ng nalalapit na pagbagsak ng 2 mundo. Tahimik na nakatayo si Tena sa gilid ng lawa, tanga ng lumang kwintas na iniwan ng kanyang ina. Sa gitna nito ay nakaukit ang isang kakaibang simbolo, araw, buwan at puting baging na magkakaugnay na tila hindi maaaring paghiwalayin. Ngunit habang masdan niya iyon, biglang nagliwanag ang kwintas at sa hangin ay may boses na bumulong. Sa lambak kung saan ang hangin ay nagsasalita, matatagpuan ang unang bantay. Napatingin si Inigo sa paligid. Narinig mo rin? Tumango si Tena. Gabay ito ng aking ina. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Batid nilang bawat sandali ay mahalaga sapagkat habang lumalalim ang gabi, mas lumalakas ang kapangyarihan ni Haring Albino at mas humihina ang mga selyong iniwan ni Elena. Sa tulong ng kwintas, tinahak nila ang mas masukal pang bahagi ng kagubatan, lampas sa mga daang hindi naabot ng tao, lampas sa mga ilog na tila umaagos pa itaas, at lampas sa mga punong ang ugat ay waring gumagapang. Habang sila'y naglalakad, mas lalong napansin ni Inigo ang mga pagbabagong nagaganap kay Tena. Paminsan-minsan kapag tumatama ang liwanag ng buwan sa kanyang balat, tila nagkakaroon ito ng maputing kislap. Ang kanyang pandinig ay tila mas matalas. Ang kanyang mga mata ay nakakakita maging sa pinakamalalim na dilim. At higit sa lahat, nararamdaman niya ang bawat galaw ng kagubatan na para bang tinatawag siya nito. Unti-unti nang nagigising ang dugo mo, sabi ni Inigo. Hindi ko alam kung dapat ko iyong ikatuwa, sagot niya. Pagsapit ng madaling araw, narating nila ang isang malawak na lambak na napapalibutan ng matataas na batong tila itinayo ng mga higante. Ngunit kakaiba ang lugar. Walang ibon, walang hayop, tanging hangin lamang. Ngunit ang hanging iyon ay hindi ordinaryo. Ito ay bumubulong. Sa bawat paghihip nito, may mga tinig na wari nagmumula sa nakaraan. Lumayo ka. Huwag kang maniwala. Bumalik ka. Napahawak si Inigo sa ulo. Mga tinig. Lambak ito ng mga bulong. Mahina ngunit matatag na, sabi ni Tena. Dito sinusubok ang isip ng mga pumapasok. Habang papasok sila sa gitna ng lambak, lalong lumalakas ang mga bulong. Unti-unti, ang mga salita ay nagiging malinaw at para kay Inigo, hindi iyon basta mga tinig kundi tinig ng kanyang ama. Inigo, kasalanan mo. Biglang nanigas ang binata. Sa kanyang harapan, tila bumukas ang hangin at nagpakita ng isang alaala. Ang gabing namatay ang kanyang ama, isang mangangaso, isang tagapagbantay, na pinaslang ng manilalang sa kagubatan habang si Inigo sa murang edad ay nagtago sa ilalim ng sirang kariton. Tuwag ka, bulong ng alaala. Napatras si Inigo. Hindi! Ngunit habang siya'y nilalamon ng nakaraan, si Tena na may hinarap ang sarili niyang bulong. Hindi ka nila mamahalin. Isa kang halimaw. Pumili ka ng dugo. Sa paligid niya ay nagsulputan ang mga larawan ng mga taga-baryo, takot, galit, pandidiri. At sa gitna nito, si Haring Albino. Anak ka ng kadiliman. Napapikit si Tena. Halos lamunin siya ng sakit.
Ngunit sa kanya hinawakan ang kwintas at sa kanyang isip ay umalingaw-ngaw ang tinig ng kanyang ina. Ang dugo mo ay hindi tanikala, ito ay pagpili. Biglang sumiklab ang liwanag mula sa kwintas. Nabasag ang mga ilusyon. Natauhan si Inigo at sa gitna ng lambak, lumitaw ang isang dambuhalang nilalang na tila yari sa ulap, bato at hangin. May katawan itong parang agila, ngunit ang mukha ay tulad ng sinaunang tao. May matang bughaw na parang kalangitan bago ang bagyo. Sinong humaharap sa lambak ng katotohanan? Umugong nitong tanong. Ako si Tena, sagot niya, anak ni Elena. Tumahimik ang hangin. Pagkaraan ng ilang sandali, bahagyang yumuko ang nilalang. Kung gayon, dumating na ang tagapagmana. Isa ka ba sa 3 bantay? Tanong ni Inigo. Ako si Aeralon, sagot nito. Unang bantay ng isipan. Dahan-dahang bumaba si Aeralon sa kanilang harapan. Ngunit hindi sapat ang dugo upang makuha ang aking tulong. Dapat mong patunayan na hindi ka magiging alipin ng poot. Pumikit si Tena. Ano ang pagsubok? Biglang umugo ang lupa. At sa isang kisap mata, nagbago ang paligid. Nakita ni Tena ang sarili sa baryo ng San Isidro, ngunit hindi ito ang kasalukuyan. Ito ay hinaharap. Sunog ang mga bahay, duguan ng mga tao. At sa gitna ng abo, siya mismo, nakasuot ng koronang puting baging, may matang walang awa, at sa likod niya ay ang hukbo ng puting tikbalang. Hindi, sigaw niya. Posibleng hinaharap, sabi ni Aeralon. Ito ang mangyayari kung pipiliin mo ang poot. Pagkatapos ay nagbago muli ang paligid. Nakita niya ang ibang landas. Siya ay nag-iisa. Iniwan ng parehong tao at tikbalang. Walang trono, walang kaharian. Ngunit buhay ang baryo. Tahimik ang gubat at ang kadiliman ay nananatiling nakakulong. Kung pipiliin mo ang kapayapaan, sabi ni Aeralon, maaaring mawala sa iyo ang lahat. Nanlumo si Tena. Bakit laging may kapalit? Dahil ang tunay na kapangyarihan, sagot ng bantay, ay hindi tungkol sa kung ano ang maaari mong kunin, kundi kung ano ang kaya mong isuko. Tahimik si Tena. Napatingin siya kay Inigo. Ang binata, sa kabila ng takot, sugat at pagod, ay nakatingin sa kanya hindi bilang halimaw o tagapagmana, kundi bilang Tena. At sa unang pagkakataon, malinaw niyang nakita ang sagot. Ayaw kong maghari sa abo, sabi niya. Pipiliin ko ang landas na hindi ginawa ng galit. Biglang umihip ang napakalakas na hangin. Nagliwanag ang buong lambak. At si Aeralon ay ngumiti. Kung gayon, ikaw ay karapat-dapat. Mula sa dibdib nito ay lumabas ang isang kristal na bughaw, hugis pakpak. Ito ang hininga ng katotohanan. Taglay nito ang lakas upang protektahan ang isip laban sa panlilinlang ni Morvain. Tinanggap iyon ni Tena. Pagdikit ng kristal sa kwintas, nagliwanag ang simbolo. Isa sa 3 bahagi ay nabuo. Hanapin mo ngayon ang ikalawang bantay, sabi ni Aeralon. Saan? Sa lawa ng mga anino, kung saan ang puso ay mas mabigat kaysa takot. Ngunit bago tuluyang maglaho ang bantay, tumingin ito kay Inigo, tagapagmana ng dugo ni Gabriel. Nanigas si Inigo. Ano? Ngunit huli na. Naglaho si Aeralon na tila hangin at naiwan si Inigo sa revelasyong mas mabigat pa sa kanyang inaakala ang kanyang ama ay hindi lamang mangangaso. Siya pala ay mula rin sa dugo ng sinaunang tagapagbantay.
At maaaring ang kanyang kapalaran ay matagal nang konektado kay Tena bago pa sila nagkakilala. Matagal na nanatili sa isip ni Inigo ang huling sinabi ni Airalon, tagapagmana ng dugo ni Gabriel, habang tinatahak nila ni Tena ang makitid na landas palabas ng lambak ng mga bulong. Tila mas mabigat ang bawat hakbang ng binata. Ang kanyang buong buhay ay lumaki siyang naniniwalang ang kanyang ama ay isa lamang simpleng mangangaso, matapang, marangal, ngunit ordinaryo. Ngunit ngayon, bawat alaala ay tila nagkakaroon ng panibagong anyo. Naalala niya ang lumang gulok ng kanyang ama na may kakaibang ukit sa hawakan. Naalala niya ang mga babalang paulit-ulit nitong sinasabi tuwing gabi. Huwag kang papasok sa puso ng gubat hanggat hindi mo kilala ang sarili mong dugo. Noon, inakala niyang payo lamang iyon ng isang amang mapag-ingat. Ngunit ngayon, tila isa pala iyong lihim na habilin. Tahimik ka, sabi ni Tena habang naglalakad sa unahan. Hindi agad sumagot si Inigo. Kung totoo ang sinabi ni Airalon, bakit hindi sinabi sa akin ng ama ko? Marahil, sagot ni Tena, dahil may mga katotohanang mas mapanganib kapag nalaman ng masyadong maaga. Hindi iyon sapat na sagot. Ngunit bago pa siya muling makapagtanong, nagsimulang magbago ang paligid. Ang mga puno ay numinipis, ang hangin ay lumalamig, at ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa ay naging mamasa-masa. Narating nila ang isang lugar na tila hindi dapat umiral sa gitna ng kagubatan. Isang napakalawak na lawa, tahimik na ang tubig ay hindi kumikislap tulad ng karaniwang anyong tubig. Sa halip, ito'y maitim na tila salamin ng gabi. Walang alon, walang tunog, walang buhay. Ang lawa ng mga anino, bulong ni Tena. Sa gitna nito ay may manipis na hamog na gumagapang sa ibabaw ng tubig, at sa kailaliman ay tila may mga anyong gumagalaw, mga hugis na hindi ganap na makita, ngunit sapat upang magdulot ng kaba. Dito sinusubok ang puso, dagdag ni Tena. Pagdikit ng kanyang kamay sa kwintas, nagliwanag ang unang kristal. At mula sa tubig ay lumitaw ang isang makitid na daangyari sa salamin. Isang beses ka lamang maaaring tumawid, bulong ng isang tinig mula sa kawalan. At ang sino mang magsinungaling sa sarili ay mananatili sa ilalim. Napatingin si Inigo kay Tena. Magkasama tayo, ngunit biglang umilaw ang daan at nahati sa dalawa. Hindi, sabi ng tinig, mag-isa. Nagkatinginan sila. Sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang kanilang paglalakbay, kailangan nilang harapin ang isang laban ng magkahiwalay. Naunang humakbang si Tena. Sa bawat yapak niya sa salaming landas, may lumilitaw na alon ng anino sa ilalim. At nang marating niya ang gitna, biglang nagbago ang paligid. Nawala ang lawa, nawala ang kagubatan, at nakita niya ang sarili sa loob ng lumang kaharian ng puting baging. Napakaganda nito. Mga punong pilak, mga ilog na puti ang agos, at sa trono, siya. Nakasuot ng koronang hindi duguan, mapayapa, makapangyarihan. Sa kanyang tabi ay si Haring Albino, ngunit hindi galit, kundi mapagmahal. Hindi mo kailangang mawalan, sabi ng hari sa pangitain. Maaari mong pamunuan ang dalawang mundo, tao at tikbalang. Yumuko lamang sa iyong kapalaran. Sa paligid niya, masaya ang lahat. Walang digmaan, walang sakit, walang kamatayan. Hindi ito puot, bulong ng anino. Ito ay kaayusan. Natigilan si Tena. Ito ang unang tukso na hindi gumagamit ng takot,
kundi pagnanais. Paano kung posible nga? Paano kung maaari niyang iligtas ang lahat nang hindi isinusuko ang sarili? Ngunit nang silipin niya ang mga mata ng mga taong nasa pangitain, napansin niya ang katotohanan. Wala silang liwanag, wala silang kalayaan. Tahimik sila dahil kontrolado, mapayapa dahil alipin. Napatras si Tena. Hindi kapayapaan ang sapilitang pagsunod. At sa isang sigaw, winasak niya ang ilusyon. Kasabay noon, sa kabilang landas, hinarap naman ni Inigo ang sarili niyang anino. Nakita niya ang kanyang ama, buhay. Ngumiti ito sa kanya sa harap ng kanilang lumang bahay. "Anak," sabi nito, "hindi pa huli ang lahat. Talikuran mo si Tena at makababalik tayo sa dati." Biglang lumitaw ang baryo. Masaya, normal, walang tikbalang, walang sumpa, walang panganib. At naroon ang kanyang ama, handang yakapin siyang muli. Nanlabo ang paningin ni Inigo. Ito ang pinakamatinding sakit, ang muling makita ang matagal nang nawala. "Miss na miss kita," bulong niya. "Kung gayon," sabi ng ama sa pangitain, "bitawan mo ang anak ng sumpa." Napapikit si Inigo. Sa kaibuturan ng puso niya, iyon ang pinakagusto niyang mangyari. Ang bumalik sa payapang buhay, ngunit naalala niya ang baryo, naalala niya si Tena, naalala niya ang mga katotohanang hindi maaaring takasan, at higit sa lahat, naalala niya ang huling gabing nakita niya ang tunay niyang amaduguan, sugatan, ngunit mariing nagsabi, "Kapag dumating ang dilim, piliin mo ang tama kahit mawala ako." Napaluha si Inigo, "Hindi ikaw ito." At sa isang hakbang pasulong, nilusaw niya ang anino. Biglang yumanig ang lawa. Umangat ang tubig na tila higanting pader, at mula rito ay lumitaw ang ikalawang bantay. Isang dambuhalang nilalang na anyong babae, yari sa itim na tubig at pilak na buwan, may mahabang buhok na parang alon, at mga matang tila salamin ng kaluluwa. "Ako si Seraphine," wika nito. Ikalawang bantay ng puso. Lumuhod ang tubig sa paligid ni Tena at Inigo. "Napatunayan ninyo," sabi ni Seraphine, "na ang tunay na puso ay hindi yaong walang takot o pagnanasa, kundi yaong marunong tumanggi kahit sa pinakamimiting kasinungalingan." Mula sa dibdib ni Seraphine ay lumabas ang isang kristal na kulay pilak, hugis patak ng tubig, luha ng katapatan. Tinanggap ito ni Tena. Nang dumikit ang ikalawang kristal sa kwintas, 2 sa 3 simbolo ang nagliwanag. Ngunit bago sila tuluyang makaalis, biglang nangitim ang tubig, nawala ang liwanag ng buwan, at mula sa kailaliman ng lawa ay umalingaw-ngaw ang isang pamilyar na tinig. 2 bantay na lamang, ngunit huli na. Umusbong mula sa ilalim si Morvain. Ngunit hindi na tulad ng dati, mas malaki, mas madilim. At sa kanyang mga kamay, hawak niya si Aling Sabel, sugatan, at halos mawalan ng malay. "Tena!" sigaw nito. Nanigas si Tena. "Ang ikatlong bantay," ungol ni Morvain, "ay nasa aking kamay na." At sa unang pagkakataon, tunay na naramdaman ni Tena ang desperasyon, sapagkat kung si Morvain ang unang makarating sa huling tagapagbantay, maaaring tuluyan ng mawalan ng pag-asa ang sumpang iniwang proteksyon ng kanyang ina. Umalingaw-ngaw sa buong lawa ng mga anino ang malupit na halakhak ni Morvain, habang ang kanyang dambuhalang anyo ay unti-unting umaangat mula sa kailaliman. Ang tubig na dati payapa ay naging maitim na tila tinta ng kamatayan, at bawat galaw ng halimaw ay nagpapayanig sa lupa. Sa kanyang mahahabang bisig, hawak niya si Aling Sabel, duguan, mahina, ngunit buhay pa. "Bitawan mo siya,"
Sigaw ni Tena, at sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang kanyang paglalakbay, ang tinig niya ay hindi lamang puno ng takot kundi ng galit. Nagliwanag ang dalawang kristal sa kanyang kwintas. Ang hininga ng katotohanan at luha ng katapatan ay kapwa nagbuga ng lakas, dahilan upang umihip ang malakas na hangin at umalo ng tubig. Ngunit ngumisi lamang si Morvain. Unti-unti ka nang nagigising, ungol nito. Mas lalo kang nagiging karapat-dapat. Hindi na nakapagpigil si Inigo. Kahit batid niyang kulang ang kanyang lakas laban sa nilalang, sumugod siya dala ang gulok ng kanyang ama. Tumalon siya sa isa sa mga nakausling bato at buong puwersang inundayan si Morvain. Ngunit bago pa tumigil siya sa ere. Hindi dahil sa sarili niyang kakayahan, kundi dahil sa isang puwersang hindi nakikita. Inangat ni Morvain ang isang daliri. At si Inigo ay tila nilamon ng anino. "Inigo!" sigaw ni Tena. Ibinagsak ng halimaw ang binata sa pampang na parang basahang manika. Dumura ng dugo si Inigo, ngunit pilit pa ring bumangon. "Hindi!" hinga niya. Napatingin sa kanya si Morvain. "Dugo nga ni Gabriel," bulong nito. "Matigas, ngunit kulang." Ngunit bago pa nito tuluyang tapusin ang binata, biglang sumiklab ang pilak na liwanag mula kay Aling Sabel. Sa kabila ng sugat, itinaas ng matanda ang kanyang kamay. "Atas ng Reyna Elena," bulong niya. Biglang nagliwanag ang kanyang noo at isang simbolo ng puting baging ang sumabog sa pagitan nila. Napaatras si Morvain. Nasilo siya ng mga ugat ng liwanag. "Tumakbo kayo!" sigaw ni Sabel. "Tia!" sigaw ni Tena. Ngunit mariin ang mukha ni Sabel. "Sa bundok ng mga buto, hanapin ninyo si Teron. Pero kayo, ngayon!" Sa huling bugso ng kanyang lakas, pinakawalan ni Sabel ang isang sinaunang salamangka na nagbukas ng lagusan sa pagitan ng mga puno. Walang nagawa sina Tena at Inigo kundi tumakbo. Sa likod nila ay umalingaw-ngaw ang galit ni Morvain at ang nakakabinging pagsabog ng mahika. Hindi nilingon ni Tena ang likuran dahil batid niyang kapag ginawa niya iyon, maaaring hindi na siya makaalis. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang bigat ng sakripisyo ng mga nagmamahal sa kanya. Matapos ang mahabang paglalakbay sa makitid, madilim at mabatong landas, narating nila pagsapit ng dapit hapon ang lugar na tila'y sinuka ng kamatayan. Isang bundok. Ngunit hindi bato ang bumubuo rito, kundi mga buto. Mga higanting buto ng sinaunang nilalang, nakasalansan na parang mismong bundok. Mga bungo na kasinlaki ng bahay, gulugod na tila tulay, at mga tadyang nawaring mga tore. Bundok ng mga buto, bulong ni Inigo. Napakabigat ng hangin. Bawat hinga ay tila may kasamang alaala ng digmaan. Dito naganap ang huling laban ng mga unang tagapagbantay, sabi ni Tena habang pinagmamasdan ang paligid. Dito ibinaon ang mga namatay sa unang digmaan ng tao at tikbalang. Habang sila'y umaakyat, tila may mga matang nakamasid mula sa mga bungo. Hindi buhay. Ngunit hindi rin ganap na patay. At sa tuktok ng bundok, sa ilalim ng pulang langit ng dapit hapon, naroon ang isang trono na yari sa pinagsama-samang sungay at buto. At sa ibabaw nito isang nilalang na higit na kahanga-hanga kaysa nakakatakot. Si Theron, ang ikatlong bantay. May katawan siyang tila hinubog mula sa sinaunang bato at buto, may baluting yari sa kalansay ng mga natalong halimaw
at sa kanyang likod ay nakasabit ang dambuhalang sibat na tila kayang butasin ng buwan. Ngunit ang kanyang mukha ay mukha ng isang matandang mandirigma, pagod, matigas, at puno ng alaala. Anak ni Elena, umugong niyang sabi bago pa man makapagsalita si Tena. Alam ninyo ako, matagal ka naming hinihintay. Lumuhod si Tena. Kailangan ko ang inyong tulong. Tulong? Bumaba si Teron mula sa trono. Yumanig ang bundok sa bawat hakbang. Bago ko ibigay ang lakas ng katawan, sagutin mo muna ako. Huminto siya sa harapan ni Tena. Kung ang tanging paraan upang mailigtas ang dalawang mundo ay ang patayin ang iyong ama, magagawa mo ba? Nanigas si Tena, hindi dahil hindi niya inaasahan ang tanong, kundi dahil alam niyang darating ito. Si Haring Albino ay hindi niya ama sa dugo, ngunit ito ang nagpalaki sa kanya, ito ang kinatatakutan niya. At sa isang bahagi ng kanyang puso, ito rin ang minsang tinawag niyang pamilya. Tahimik ang buong bundok ng mga buto. Maging si Inigo ay hindi nakaimik. Sa kanyang isip ay malinaw ang kasagutan, ngunit hindi ito kanyang tanong. Ito ay kay Tena. Matagal bago siya sumagot, at nang sa wakas ay tumingala siya. May luha sa kanyang mga mata, ngunit matatag ang kanyang tinig. Kung hindi na siya ang natitirang ama, kundi hari na lamang ng puot, napapikit siya. Gagawin ko ang kinakailangan. Tahimik si Theron. Pagkaraan ng ilang sandali, tumango siya. Masakit, ngunit totoo. Biglang yumanig ang buong bundok. Mula sa dibdib ni Theron ay lumabas ang nagliliyab na gintong kristal, hugis sibat, lakas ng sakripisyo. Tinanggap iyon ni Tena. Sa pagdikit ng ikatlong kristal sa kwintas, kumpleto ang simbolo, araw, buwan, puting baging, at sa unang pagkakataon, sumabog ang tunay na kapangyarihan ng anak ng dalawang dugo. Napuno ng liwanag ang langit, nagsayaw ang hangin, at sa likod ni Tena ay lumitaw ang dambuhalang anyo ng pakpak na gawa sa liwanag at anino. Natupad na, bulong ni Theron. Ano, ako na ba ang reyna? Tanong ni Tena. Umiling si Theron. Hindi. Napatingin silang dalawa. Ngayon pa lamang nagsisimula ang tunay mong laban. Biglang nagdilim ang kalangitan. Ang buwan ay naging kulay pula. At sa malayo, mula sa direksyon ng San Isidro May, umalingaw-ngaw na sigaw. Sigaw ng daan-daang tao. Sunod-sunod na apoy ang umakyat sa langit. Nanlaki ang mga mata ni Inigo. Ang baryo, malamig ang tinig ni Theron. Sinimulan na ni Haring Albino ang pag-angkin. At sa ilalim ng pulang buwan na matagal nang ipinagbabala ng sumpa, nagsimula ang digmaan para sa San Isidro. Sa unang pagkakataon, mula nang magsimula ang kanyang paglalakbay, tunay na naramdaman ni Tena ang takot na hindi para sa sarili, kundi para sa mga taong minsang tumingin sa kanya bilang simpleng dalaga. Para sa baryong tumanggap sa kanya kahit hindi nila alam ang kanyang lihim. Para sa San Isidro. Mula sa tuktok ng bundok ng mga buto, kitang-kita sa malayo ang kalangitang nilalamon ng apoy. Ang dating tahimik na baryo sa paanan ng Sierra Madre ay nababalot ngayon ng mapulang liwanag, habang ang pulang buwan ay tila nakamasid na saksi sa isang sinaunang paghihiganti. Hindi pa huli, sabi ni Inigo, kahit ramdam niyang hindi niya yon lubos na tiyak. Ngunit hindi na sumagot si Tena. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang tatlong kristal sa kanyang kwintas ay nagsanib. Hininga ng katotohanan, luha ng katapatan, lakas ng sakripisyo, at nang magsama ang kanilang liwanag, bumalot kay Tena ang isang kapangyarihang hindi na maitatago.
Ang kanyang buhok ay humaba na tila hinahaplos ng hangin ng ibang mundo. Ang kanyang mga mata ay naging pilak at ginto, buwan at araw. At sa kanyang likod ay sumibol ang dalawang dambuhalang pakpak. Ang isa'y puting liwanag, ang isa na may aninong kumikislap. Hindi, bulong ni Inigo. Hindi sa takot, kundi sa pagkamangha. Si Tena ay hindi na lamang anak ng dalawang dugo. Siya ang buhay na tulay ng dalawang mundo. Paano tayo bababa? Tanong ni Inigo. Hindi sumagot si Tena. Lumapit siya, hinawakan ang kanyang kamay at sa isang kisap mata, nilukob sila ng liwanag. Ang hangin ay sumabog. Ang lupa ay naglaho sa ilalim nila. At mula sa bundok ng mga buto hanggang San Isidro, sila'y bumagsak mula sa langit na parang tala. Pagdating nila sa baryo, tila bangungot ang kanilang nadatnan. Ang mga bahay ay nasusunog. Ang mga sigaw ng mga tao ay humihiwa sa gabi. Ang simbahan ay napapalibutan ng mga nagtatagong pamilya at sa bawat lansangan naroon ang mga puting tikbalang. Hindi na sila nagtatago sa alamat. Nasa gitna sila ng baryo, humahagibis, sumisira at kinakaladkad ang sinumang lumalaban. Ngunit higit na nakakatakot, hindi lahat ng tao ay pinapatay. Ang iba'y iniluluhod, pinipilit yumuko. Simula ng bagong kaharian, bulong ni Tena. Sa gitna ng plaza, sa harap ng lumang balon kung saan siya unang nakita ng baryo, nakatayo si Haring Albino. Mas dambuhala siya kaysa dati, mas maputi, mas makapangyarihan. Sa ilalim ng pulang buwan, suot niya ang korona ng puting sungay at hawak niya sa leeg si Kapitan Berto, ang pinuno ng baryo. Yumuko kayo, umalingaw-ngaw ang kanyang tinig, at mabubuhay kayo bilang sakop. May mga lumuhod, may mga umiyak, may mga nagdasal, ngunit mayroon ding tumindig, at isa roon ay si Mang Isko, ang panday ng baryo. Hindi kami alipin, sigaw nito bago sumugod dala ang martilyo. Ngunit sa isang iglap tinangay siya ng isang puting tikbalang. Bumagsak siya sa lupa, wala ng buhay. Napatili ang baryo at sa sandaling iyon, bumaba si Tena mula sa kalangitan. Ang kanyang pagdating ay tila liwanag na sumira sa gabi. Tumigil ang lahat, maging ang apoy ay tila umurong. Tama na! Sigaw niya, napatingin ang buong baryo. Si Tena? Siya ba iyon? Ngunit higit sa lahat ng laki ang mga mata ni Haring Albino. Tena! Bumaba rin si Inigo, sugatan ngunit matatag, tanga ng gulok ng kanyang ama. Hindi na siya ang batang hawak mo sa dilim, sigaw ni Inigo. Sa unang pagkakataon, nakita ng baryo ang katotohanan. Ang pinakamagandang dalaga ng San Isidro ay hindi tao, ngunit hindi rin halimaw. Siya ang nasa pagitan. Lumayo ka, malamig na utos ni Haring Albino. Ito ang itinadhana. Hindi ang pagpatay, sagot ni Tena. Hindi mo alam ang ginawa nila sa atin, sigaw ng hari. At yumanig ang buong baryo. Sa isang iglap, nagpakita sa himpapawid ang mga alaala, mga taong may sulo. Mga sinaunang mga ngaso, mga tahanan ng tikbalang na sinusunog, mga batang nilalang na pinapatay. Napahinto maging ang mga taga-baryo. Bago naging halimaw ang aking lahi, sigaw ng hari, kami muna ang hinunting. Tahimik ang lahat, sapagkat ngayon nakita nila ang kasalanang matagal nang ibinaon ng panahon. Ngunit lumapit si Tena. At dahil ba nasaktan tayo noon, dapat tayong maging ganon din? Hindi mo nauunawaan. Hindi, sagot ni Tena, may luha ngunit matatag.
Nauunawaan kita, kaya nga pipiliin kong itigil ito. Sa unang pagkakataon, hindi bilang anak, kundi bilang kapantay. Ibinuka ni Tena ang kanyang mga pakpak at sumiklab ang 3 kristal. Mula rito'y nabuo ang isang dambuhalang bilog ng liwanag na bumalot sa baryo, pinoprotektahan ng mga tao laban sa mga kawal ng hari. "Anak!" galit na sigaw ni Albino. "Ako si Tena," sagot niya, "at hindi ako magiging sandata ng iyong poot." Naggit-ngit ang hari at sa kanyang galit, pinakawalan niya ang tunay niyang anyo. Lumaki siya ng higit pa. Ang kanyang katawan ay naging tila pinaghalong kabayo, bagyo at bangungot. Ang kanyang sungay ay kumidlat. Ang kanyang yabag ay nagpaguhit ng bitak sa lupa. Nagsimula ang labanan. Sumugod ang hari. Sinalubong siya ni Tena. Nagbanggaan ang liwanag at kadiliman sa gitna ng San Isidro. Ang bawat tama ay yumanig sa baryo. Ang bawat sigaw ay tila kayang wasakin ng bundok. Samantala, pinangunahan ni Inigo ang mga natitirang matitibay na taga-baryo. Sa lumang bodega ng kanyang ama, natagpuan niya ang isang lihim mga sinaunang armas ng tagapagbantay. Mga gulok na may ukit, mga sibat na may dasal, mga anting-anting laban sa dilim. "Lumaban tayo!" sigaw niya. At sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng San Isidro, ang tao ay hindi lamang nagtago sa alamat. Lumaban sila. Ngunit habang nagaganap ang digmaan, may mas madilim pang puwersang nagmamasid. Sa gitna ng usok, abo at dugo nakatayo si Morvain sa tuktok ng simbahan. Nakangisi. "Magpatayan kayo," bulong niya. Sapagkat habang abala ang anak at ama sa isa't isa, may balak siyang agawin ng kapangyarihan ng parehong panig. At sa ilalim ng pulang buwan, habang naglalaban ng dugo at kapalaran ang tunay na halimaw, ay naghihintay lamang ng tamang sandali upang sakupin ang lahat. Ang buong San Isidro ay naging larangan ng sinaunang digmaan. Sa bawat sulok ng baryo ay naglalagablab ang apoy. Ang mga bubong na dati tahanan ng masasayang pamilya ay ngayon nilalamon ng apoy at abo. Ang mga sigaw ng takot ay humahalo sa sigaw ng paglaban, habang ang mga taong dati nagtatago lamang sa likod ng mga saradong pinto ay ngayon ay humahawak ng mga sandata ng kanilang mga ninuno. Sa gitna ng lahat si Tena at Haring Albino. Ang kanilang labanan ay tila paglalaban ng 2 sumpa. Sa bawat pag-indak ng hari, ang lupa ay nabibitak. Sa bawat paglipad ni Tena, ang langit ay kumikislap sa liwanag ng 3 kristal. Ngunit kahit gaano kalakas si Tena, daman niyang hindi sapat ang puwersa lamang upang tapusin ng amahang minsang kumandili sa kanya. Ayaw niya itong patayin. Ngunit habang tumatagal, mas maraming inosente ang nasasaktan. "Hindi ka pa rin handa," sigaw ni Haring Albino habang pinakakawalan ng unos ng mapuputing apoy. Nagawa iyong harangin ni Tena, ngunit tumilapon siya patungo sa lumang balon. Bumagsak siya sa bato. Duguan, nanginginig. "Tena!" sigaw ni Inigo habang nakikipaglaban sa 2 puting tikbalang gamit ang gulok ng kanyang ama. Sa isang mabilis na ikot, napatumba niya ang isa, ngunit nasugatan ang kanyang balikat sa pangalawa. Gayunpaman, hindi siya umurong. Dahil malinaw sa kanya ngayon, hindi lamang baryo ang nakataya, kundi ang kinabukasan ng parehong lahi. Habang nagpapatuloy ang labanan, biglang umugong ang kampana ng simbahan. 1 beses, 2 beses, 3 beses. Ngunit walang taong humihila rito. Unti-unting tumigil ang lahat. Maging ang mga puting tikbalang ay napatingin, sapagkat ang buong simbahan ay nanginginig.
Ang krus sa tuktok nito ay nabalot ng itim na usok. At mula sa kampanaryo tumayo si Morvain, ngunit hindi na tulad ng dati. Mas malaki, mas kakilakilabot. Ang kanyang katawan ay tila pinaghalong usok, buto, at galit ng libong kaluluwa. Ang kanyang mga sungay ay parang mga punong sinunog ng impyerno. Ang kanyang bibig ay puno ng aninong sumisigaw. At sa kanyang dibdib naroon si Aling Sabel, nakagapos sa ugat ng kadiliman. "Hindi!" bulong ni Tena. Nakangisi si Morvain. "Salamat sa inyong lahat." Napatigil maging si Haring Albino. "Ano ang ginawa mo?" Galit nitong sigaw. "Ang matagal mo nang hindi kayang gawin," sagot ni Morvain. "Ginising ko ang unang sumpa." Biglang bumaon ang kanyang mga kamay sa dibdib ni Aling Sabel. At mula rito'y kinuha niya ang isang liwanag, ang huling selyo ni Reyna Elena. Sa loob ng maraming siglo, umalingaw-ngaw ang tinig ni Morvain. "Ikaw, Elena, ang humadlang sa akin." Tinurog niya ang liwanag at sa sandaling iyon namatay si Aling Sabel. Umalingaw-ngaw ang napakasakit na sigaw ni Tena. Hindi simpleng iyak, kundi sigaw ng pusong nawalan ng huling gabay. Ang babaeng nagpalaki sa kanya, nagtago sa kanya, nagmahal sa kanya bilang tunay na anak ay wala na. Kasabay noon, nabasag ang lupa ng San Isidro. Mula sa kailaliman ay umusbong ang mga ugat ng itim na baging, bumabalot sa mga bahay, simbahan at maging sa mga tao at tikbalang. Walang pinipili si Morvain, sapagkat ang nais niya ay hindi paghihiganti, ganap na paghahari. "Ako ang una," sigaw niya. "Bago pa ang mga hari, bago pa ang mga tao, bago pa ang awa." Nayanig maging si Haring Albino. Ngayon lamang niya naunawaan, hindi siya ang tunay na pinakamakapangyarihan. Siya lamang ay naging kasangkapan. "Lumaban ka sa akin," sigaw ni Albino habang sumugod kay Morvain. Ngunit sa isang iglap sinakmal siya ng itim na baging. Napaluhod ang hari. Unti-unting sinisipsip ang kanyang lakas. "Hindi!" sigaw ni Tena. Sa kabila ng sakit, tumayo siya. At sa unang pagkakataon, nagsanib hindi lamang ang kanyang 3 kristal kundi ang kanyang 2 dugo. Ang dugo ng tao at dugo ng tikbalang. Sa kanyang alaala ay sumiklab ang mga mukha. Si Elena, si Gabriel, si Aling Sabel, si Inigo, ang baryo. Ang lahat ng maaaring mawala. Biglang sumabog ang kanyang kapangyarihan. Hindi na ito simpleng liwanag. Ito ay gintong puti na may halong aninong sumusunod sa kanyang utos. Naputol ang mga baging sa paligid. Napatingala ang lahat. "Morvain!" sigaw ni Tena. Ang tinig niya ay tila pinagsamang awit at kulog. "Ako ang wakas ng sumpang ito." Ngunit bago siya tuluyang makasugod, may humawak sa kanyang kamay. Si Inigo. Duguan. Pagod. Ngunit buhay. "Hindi mo kailangang akuin mag-isa," sabi niya. At sa kanya inilabas mula sa kanyang dibdib ang lumang anting-anting ng kanyang ama. Ngayon lamang nakita ni Tena ang simbolo nito kapareho ng nasa kwintas niya. Araw, buwan, baging. "Si Gabriel," bulong niya. "Ang ama ko," sabi ni Inigo, "ay hindi lamang tagapagbantay." Nagliwanag ang anting-anting. Siya ang huling kasama ng iyong tunay na ama. Nanlaki ang mga mata ni Tena. "At ako," napuno ng liwanag si Inigo. "Ako ang itinakdang katuwang." Sa sandaling iyon, nagising ang dugo ni Gabriel sa kanya. Ang ordinaryong binata ng San Isidro ay hindi pala basta tagapagligtas,
kundi kalahati ng propesiyang iniwan nina Elena at Gabriel, ang anak ng dalawang dugo at ang katuwang ng liwanag. Sa ilalim ng pulang buwan, habang nilalamon ni Morvain ang mundo na buo, ang kapangyarihang tanging makapipigil sa unang halimaw. Ngunit may kapalit ang bawat propesiya. At sa gabing iyon, unti-unti nang lumalapit ang sandaling may kailangang magsakripisyo ng lahat. Sa gitna ng nagliliyab na San Isidro, habang ang lupa ay biyak-biyak at ang kalangitan ay nababalot ng pulang buwan, nagsimulang magbago ang ihip ng kapalaran. Hindi na lamang ito digmaan ng tao laban sa tikbalang. Hindi na rin ito simpleng paghihiganti ng isang hari. Ito na ang katuparan ng sinaunang propesiyang matagal itinago sa dugo, alaala at sakripisyo. Sa gitna ng abo, nakatayo sina Tena at Inigo. Magkahawak ang kanilang mga kamay. Sa kwintas ni Tena ay nagliliyab ang 3 kristal. Sa anting-anting ni Inigo ay sumisiklab ang huling tatak ng mga tagapagbantay. At nang magsanib ang kanilang mga simbolo, isang dambuhalang liwanag ang umakyat sa langit. Ang pulang buwan ay tila nahati sa pagitan ng liwanag at dilim. Napaatras maging si Morvain. Ano ito? Ungol niya sa unang pagkakataon ay may bahid ng pangamba. Mula sa kanilang paanan ay umusbong ang sinaunang bilog ng kapangyarihan, ang selyo ng magkatugmang dugo. Isang kapangyarihang minsan ng nilikha ni na Elena at Gabriel. Isang kapangyarihang hindi para maghari kundi para wakasan ng sumpa. At sa loob ng liwanag, narinig ni Tena at Inigo ang mga tinig ng nakaraan. Tandaan ninyo, boses ni Elena, ang tunay na kapangyarihan, boses ni Gabriel, ay hindi pagsira sa kaaway, sabay na umalingaw-ngaw, kundi pagsira sa kadilimang bumubuhay sa galit. Biglang nagpakita sa kanilang harapan ang katotohanan. Hindi likas na isinilang na halimaw si Morvain. Noon pa mang unang panahon, siya ang pinakaunang tagapagbantay ng kagubatan. Isang nilalang na nilikha upang protektahan ang balanse sa pagitan ng tao at mahiwaga. Ngunit nang magsimula ang kasakiman ng parehong panig, siya ang unang nagdala ng kanilang puot. Inipon niya ang galit. Hinayaan niya itong lumaki. Hanggang sa tuluyan siyang maging sisidlan ng unang sumpa. Hindi siya simpleng halimaw. Siya ang buhay na anyo ng puot na hindi pinakawalan ng mundo. At hanggat may galit, bulong ni Tena, hindi siya tunay na mamamatay, dugtong ni Inigo. Narinig yon ni Haring Albino na noon ay sugatan at halos lamunin ng mga itim na baging. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming siglo, nakita ng hari ang sarili, hindi bilang pinuno, kundi bilang isa ring biktima. Naalala niya ang pagkasunog ng kanyang lahi, ang pagkamatay ng kanyang minamahal, ang pagpatay kay Elena, ang lahat ng pinili niyang gawin dahil sa galit. At sa unang pagkakataon nang hina ang kanyang puot, Tena, bulong niya. Napalingon ang dalaga, hindi na galit ang mukha ng hari. Pagod, wasak, at puno ng pagsisisi. Patawarin mo ako, nanlaki ang mga mata ni Tena. Sa simpleng salitang iyon, may nabasag. Ang mga itim na baging sa katawan ni Albino ay biglang humina. Sumigaw si Morvain, "Hindi!" Sapagkat ang galit ni Albino ang isa sa pinakamalalakas niyang pinagkukunan ng kapangyarihan. "Hindi kita hahayaang magbago!" sigaw ng halimaw. Ngunit bago pa tuluyang masakmal si Albino, sumugod si Tena. Sa unang pagkakataon, hindi upang lumaban bilang kaaway, kundi upang iligtas. "Ama!"
Niyakap niya si Haring Albino. At sa pagyakap na iyon, sumabog ang liwanag mula sa kanyang puso. Hindi kapangyarihan ng trono, hindi lakas ng dugong tikbalang, kundi kapangyarihan ng pagpapatawad na puno ng puting liwanag ang katawan ng hari. At mula rito'y lumitaw ang kanyang tunay na anyo, hindi halimaw, kundi isang sinaunang tagapangalaga ng kagubatan, marangal at mapayapa bago siya nilamon ng poot. Napaluha si Albino. Napakatagal ko nang nawala, ngunit ngumisi si Morven. Kung gayon, biglang lumaki ang kanyang katawan, sinisipsip ang natitirang galit ng buong paligid, takot ng baryo, sakit ng nakaraan, galit ng mga sugatan. Ako na mismo ang magiging wakas. Ang kanyang anyo ay naging dambuhalang nilalang na halos abutin ang ulap. Nagsimulang gumuho ang baryo, nagliyab ang buong kagubatan, at mula sa simbolong nagsanib kina Tena at Inigo, lumitaw ang huling katotohanan ng propesiya. Upang tuluyang maselyuhan si Morvain, dalawang pusong magkatugma ang kailangang maging bagong selyo. Hindi sapat ang labanan, hindi sapat ang lakas, may kailangang maiwan. Habang nauunawaan ito ni Tena, naramdaman niya ang lamig. Hindi! Ngunit nakita rin ni Inigo, at sa kanyang muka ay walang takot. Tena, umiling siya. Hindi. Makinig ka. Hindi. Kung pareho tayong mawawala, bulong ni Inigo, walang matitira para gabayan ang kapayapaan. Napaluha si Tena. Hindi ko kaya. Kayang-kaya mo, sagot niya. Dahil ikaw ang pinili ng dalawang mundo. Mula sa kanyang leeg, tinanggal ni Inigo ang anting-anting ng kanyang ama at ikinabit ito sa kwintas ni Tena. Kailangan mong mabuhay. Hindi! Ngunit ngumiti si Inigo, ang parehong ngiting una niyang ipinakita noong siya'y simpleng binatang nagdududa sa balon. May mga laban, sabi niya, na ang tunay na bayani ay yaong nananatili. Bago pa siya mapigilan, tumalon si Inigo patungo kay Morvain. Kasabay ng pagliyab ng kanyang dugo bilang huling katuwang. At sa gabing iyon, nagsimula ang huling sakripisyo ng binatang minsang naging ordinaryo, ngunit nakatakdang maging liwanag ng alamat. Sa ilalim ng pulang buwan, sa gitna ng nagliliyab na San Isidro, tila huminto ang mismong paghinga ng mundo. Ang apoy ay patuloy na sumasayaw sa mga wasak na tahanan. Ang mga sigaw ng tao at tikbalang ay tila nilamon ng katahimikan. At sa gitna ng lahat si Inigo, ang binatang minsang simpleng anak ng isang mangangaso. Ang lalaking unang nakakita sa likod ng kagandahan ni Tena, ang katuwang ng liwanag. Sa kanyang pagtalon patungo kay Morvain, tila bumagal ang oras. Inigo! Sigaw ni Tena. Isang sigaw na nagmula hindi lamang sa takot kundi sa pusong unang beses tunay na umibig. Ngunit hindi na lumingon si Inigo. Sa kanyang dibdib ay nagliliyab ang huling dugo ng mga tagapagbantay. Sa kanyang isip ay sumiklab ang mga mukha ng kanyang ama, ng baryo, ni Tena. At sa kanyang puso walang pagsisisi. Nang salubungin siya ng dambuhalang anyo ni Morvain, ibinuka ng halimaw ang bibig nitong yari sa kadiliman. Ngunit sa mismong sandali ng banggaan, isinaksak ni Inigo ang gulok ng kanyang ama sa puso ng unang sumpa. Hindi ito simpleng bakal. Ito pala ang huling sandata ng pagkakaisa, lihim na ipinasa ng lahi ni Gabriel sa bawat salinlahi. Sa pagtagos nito, sumabog ang liwanag, hindi puti, hindi ginto, kundi liwanag na binubuo ng alaala, pag-ibig,
at lahat ng sakripisyong pinili laban sa puot. Napuno ng sinag ang kalangitan. Napasigaw si Morvain sa unang pagkakataon, hindi sa galit, kundi sa takot. Sino ako? Kung wala ang galit? At sa loob ng liwanag narinig ng lahat ang sagot, isa kang tagapagbantay na naligaw. Boses iyon ni na Elena, Gabriel, Aling Sabel, at maging ng sinaunang sarili ni Morvain. Unti-unting nabasag ang kanyang dambuhalang katawan. Ang mga sungay ay naging abo. Ang mga baging ay nalusaw. Ang mga matang puno ng poot ay napalitan ng katahimikan. At bago siya tuluyang maglaho, tumingin siya kay Tena. Sa unang pagkakataon, mapayapa. Tapusin mo ang hindi namin kinayang simulan. At si Morvain, ang unang halimaw ng sumpa, ay naging liwanag, ngunit may kapalit. Sa gitna ng sumabog na kapangyarihan, unti-unting naglalaho si Inigo. Hindi, bulong ni Tena habang tumatakbo patungo sa kanya. Bumagsak si Inigo sa kanyang mga bisig. Ang dating matatag niyang katawan ay nagiging maliliit na hibla ng liwanag, tinatangay ng hangin. Hindi mo pwedeng gawin ito. Umiiyak na sabi ni Tena. Ngumiti si Inigo, sugatan, ngunit payapa. Naalala mo ba noong una kitang nakita? Napahagulgol si Tena. Oo, akala ko, panganib ka. Bahagya siyang natawa kahit hirap na. Hindi ko alam. Ikaw pala ang dahilan kung bakit sulit ang lahat. Napapikit si Tena, hawak ang kanyang mukha. Manatili ka, pakiusap. Ngunit marahan siyang hinawakan ni Inigo sa pisngi. Hindi natatapos ang liwanag kapag may naiiwan para dalhin ito. At sa kanyang huling sandali, idinampi niya ang noo kay Tena. Kasabay noon ang huling kapangyarihan ng katuwang ay tuluyang pumasok sa kwintas ni Tena. Ang araw, ang buwan, ang puting baging at ang liwanag ng katuwang, nabuo ang huling selyo. At si Inigo ay naging tala. Isang maliwanag na bituin ang umakyat sa kalangitan, sumanib sa pulang buwan at unti-unting pinawi ang kulay nitong dugo. Muling naging puti ang buwan, tumigil ang apoy. Naglaho ang mga itim na baging at sa buong San Isidro, unang sumikat ang liwanag ng umaga. Tapos na ang sumpa, ngunit hindi ang pamana. Sa pagdating ng bukang liwayway, ang mga natitirang puting tikbalang ay hindi na halimaw. Unti-unti silang nagbagong anyo, mga tagapagbantay muli ng kagubatan malaya sa puot ni Morvain. Si Haring Albino, ngayoy wala na ang korona ng galit, ay lumuhod sa harap ni Tena. Hindi bilang hari, sabi niya, kundi bilang nilalang na minsang naligaw. Salamat. Ngunit hindi niya tinanggap ang trono. Sa halip, ibinaon ni Tena ang korona ng puting baging sa ilalim ng lumang balete. Wala nang hari ng takot, sabi niya. Magkakaroon lamang ng bantay ng balanse. Lumipas ang mga buwan. Unti-unting bumangon muli ang San Isidro. Muling itinayo ang mga bahay. Tumubo muli ang mga pananim. At sa pagitan ng baryo at kagubatan, hindi natakot ang namagitan kundi kasunduan. Sa tabi ng lumang balon, nagtayo si Tena ng isang bantayog. Hindi para sa hari, hindi para sa digmaan, kundi para sa isang binata, isang simpleng mangangaso, isang tagapagbantay, isang katuwang. Nakaukit doon ang mga salitang, sa liwanag na piniling manatili kahit kapalit ang sarili. At gabi-gabi, kapag maliwanag ang buwan, umaakyat si Tena sa burol kung saan tanaw ang buong baryo. Suot pa rin niya ang kwintas, ngunit hindi na bilang anak ng sumpa,
kundi bilang tagapagbantay ng dalawang mundo. At sa tuwing titingala siya sa pinakamaliwanag na bituin, ngumingiti siya, sapagkat alam niyang sa bawat ihip ng hangin, sa bawat bulong ng kagubatan, sa bawat liwanag ng buwan, naroroon si Inigo, hindi bilang anino ng nakaraan, kundi bilang walang hanggang gabay. At dito nagwakas ang alamat ni Tenaang, dalagang nagpanggap na pinakamaganda sa baryo. Ngunit sa huli naging pinakamatapang na tagapagligtas ng tao, tikbalang at ng pusong minsang hinati ng dilim. Wakas.